Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Aaron. Taong 1974, San Andres, Quezon. Apat na buwan na ang nakakalipas. Ginambala ng kakaibang panaginip itong si Aaron. Dahil sa kakulangan ng tulong gabi-gabi, sinabayan ito ng pagkakaroon niya ng karamdaman. Walang makapagsabi kung ano ang iniinda niyang sakit noon. Gawa ng kapag umaga, normal naman siya ayon sa mga magulang niya. Malakas din ang kanyang pangangatawan, subalit kapag pumapatak ang hapon, dito na siya unti-unting nanghihina. Akala ng kanyang ina noon, may kung sinong kumulam sa kanya, pero pinabulaanan nito ng albularyo. Ayon sa mga ito, na kung totoo ngang nakulam si Aaron, hindi papayag ang mga mangkukulam na makapaglakad pa siya at bumalik sa katawan niya ang dati niyang lakas. Nakumpirma rin itong wala namang may galit sa kanya, kung kaya't sa pagtagal ng gamutan, tuluyan na nilang ipinagsawalang bahala ang tungkol sa ganoong agam-agam. Kahit papaano, nagpapasalamat din sila ng husto sa nilapitan nilang albularyo, gawa ng hindi naman siya nito pinabayaan. Katunayan, mag-iilang linggo na noong nagsasakripisyo ang matanda, matulungan lamang siya. Subalit sa kabila nito, meron silang isang problemang kinakaharap. At yun ay ang pagkalimot niya sa mga napapaginipan niya gabi-gabi. Dahil sa ganoong pangyayari, hirap na hirap ang manggagamot na matukoy ang sanhi ng kanyang sakit. Hindi nagtagal, nang mapansin ng matanda na mas lalong lumalala ang karamdaman niya, nagdesisyon na itong dalhin siya sa mismong bahay nito. Nang marinig naman ng kanyang mga magulang ang tungkol dito, agad naman itong sumang-ayon. At dahil sa naging pasya ng tatay niya, wala nang nagawa pa si Aaron kundi ang sumunod. Nababahala man para sa kanyang sariling kaligtasan, alam niyang ito ang mas makakabuti para sa kanya. Lumipas pa ang mga araw at linggo. Naging maayos naman ang buhay niya sa pamamahay ng matanda. Bukod kasi sa maliwalas ang silid, malapad din ang bahay nito at palaging malinis. Ang nakakapagtaka lang, sino ang naglilinis sa bahay ng matandang yon, gayong wala naman ito roong kasama? Nung tinatanong naman ito ni Aaron, pansin niyang palaging pabiro ang sagot nito sa kanya. Kesyo, marami siya roong kaibigang nakatira at ito ang naglilinis sa kabuuan ng bahay niya. Dagdag pa ng matanda na, hindi lang tagapaglinis ang meron siya. Sa sobrang dami ng kaibigan niya, wala siyang hindi kayang gawin sa loob ng tahanang yon. Magmula naman ang marinig ni Aaron ang tungkol dito. Dito na nagsimula ang mga kakaibang pangyayari gabi-gabi. Noong una hindi pa siya roon naniniwala, pero sa katagalan, siya na mismo ang nakapagpatunay na yon ay totoo. Ayon sa kanya, 4:00 ng madaling araw nangyayari ang mga hindi kapanipaniwalang bagay sa loob ng tahanan. Maliban sa mga naririnig niyang kalansing ng pinggan, dinig na dinig din niya sa loob ng kanyang silid ang mga tunog ng walis sa sahig. May mga naririnig din siyang nag-uusap, ngunit kapag sinusubukan niya itong silipin, wala naman siyang nakikita. Dagdag pa niya na, maliban sa mga ganoong kaganapan, napapansin niyang parang hindi na siya gaanong tinatabla ng sakit. Minsan, nakukumpleto niya ang isang buong araw nang wala siyang kahit na anong iniinda. Unti-unti na rin niyang naaalala ang kanyang mga panaginip hanggang sa naging malinaw na ang lahat sa kanya. Makalipas pa ang 1 linggo, nang mapansin naman ng albularyo na parang malakas na siya at wala ng problema, nagpasya na itong magtanong ukol sa kung ano ang mga napapaginipan niya. Nang marinig naman ni Aaron ang tungkol dito, bigla naman siyang napaupo habang humihinga ng malalim. Hindi niya mawari pero nang marinig niya ang sinabi ng matanda, parang nanghina siya. Maya-maya pa, dito na niya pa isa-isang inilahad ang bawat tagpo ng kanyang panaginip. Ayon sa kanya,
Nagsimula ito sa isang gubat na hindi niya alam kung saan. Habang binabaybay niya ito, wala naman siyang ibang napapansin sa paligid maliban sa mga patay na punong nakatayo. Napakatahimik din ang lugar, tapos napakaliwanag dahil sa nataon itong kabilugan ng buwan. Dagdag pa niya na habang tinatahak niya ang gubat, wala naman siyang nararamdamang kakaiba. Ni takot hindi noon sumagi sa isip niya at ang tanging nais niya, ipagpatuloy ang pag-usad sa daang kanyang tinatahak. Pagkaraan pa ng ilang minuto, bigla siya noong natigilan nang mapansin niya ang paglaganap ng malalaking alitaptap sa buong paligid. Kasabay ng pagpapakita ng mga ito ay ang paglitaw ng 3 dambuhalang galyon na nakalutang sa ibabaw kung saan siya nakatayo. Sa sobrang laki ng mga barkong kanyang nakita, agad nitong natakpan ng liwanag na nagmumula sa buwan. Matapos niya itong makita, doon na nagwakas ang kanyang panaginip sa unang araw. Sa sumunod naman na gabi, may mga nilalang siyang nasilayang bumababa sa 3 galyong naglalayag sa kalangitan. Subalit sa pagkakataong ito, napapalibutan na ito ng mga mandirigmang binabalot ng makakapal na kalasag mula ulo hanggang paa. Pagbaba naman ng mga nilalang na nagmumula sa mga barko, sumiklab ang digmaan sa pagitan ng bawat panig. Marami ang nalagas sa magkabilang puwersa hanggang sa nanalo na ang mga nilalang na nakasakay sa mga galyon. Pagtungtong naman ng 3 araw, nagpatuloy ang paglalakbay nito. Habang pinagmamasdan naman niya ang malalaking barko, pansin na pansin naman niyang parang sumusunod siya sa mga ito. Hindi nagtagal, narating nila ang isang bundok na may patulis na tuktok. Sa itaas nitong bahagi, may mga nakita siyang dambuhalang nilalang na gawa sa purong bato ang mga balat. Walang patid nitong pinaulanan ng malalaking tipak ng bato ang mga galyon hanggang sa merong isa sa mga ito ang nawasak. Gayunpaman, sa kabila ng pagkalagas ng isa, nagpatuloy ang 2 barkong naglalakbay sa langit. Sa loob ng halos 8 araw, walang patid ang pakikipaglaban ng mga ito. Habang tumatagal, kasabay ng pagkalagas ng kanilang mga kasama ay ang pagiging mahusay naman nila sa pakikipaglaban. Kalaunan, may narating itong isang malaking bulkan na merong nagbabagang bunganga. Mula sa lugar na yon, unti-unting lumapag ang 2 galyon hanggang sa narating nila ang isang tagong isla sa bulkan. Isa-isang pumasok ang mga ito sa loob at nang maiwan na nito ng tuluyan ng kanilang mga bangka, hindi na yon lumabas pa. Nang mapansin naman ito ni Aaron, nilibot niya ang bawat sasakyan nito at sa loob nga ng galyon, nakita niya ang iba't ibang uri ng bagay na unang beses pa lang niyang masilayan. Ayon sa kanya, bukod sa mga kahong naglalaman ng buhay na ulo ng tao, may mga nakita rin siyang mga kakaibang nilalang na nakakulong sa loob ng maliliit na hawla. May mga gamit din siya roong nakitang may kakaibang wangis, kagaya ng mga pangil, gintong buhok, tapos mga batong pinagmumula ng kapangyarihan ng kidlat. Matapos naman niyang masiyasat ang loob ng barko, dito na nagtapos ang kanyang panaginip. Nang marinig naman ng albularyo ang tungkol dito, maging ito man, aminadong hindi niya naunawaan ang ibig iparating na mensahe ng mga nilalang. Pagtatapat pa nito sa kanya na ang mga ganoong panaginip, kadalasang hindi bunga ng malikot na imahinasyon ng tao, bagkus nangyari talaga ito sa ibang panahon at ibang mundo. Maaari ring gusto ng mga nilalang na yon na hanapin niya ang sasakyan ng mga ito para ituloy ang kanilang mga nasimulan. Nang marinig naman ni Aaron ang sinabi ng matanda, minabuti naman niyang manahimik. Sa isip-isip niya, hindi pa siya nasisiraan ng bait para hanapin ang galyong may kakayahang baybayin ng kalangitan. Mariin din niyang inilahad sa matanda na wala siyang ibang nais noong gawin kundi ang umuwi sa pamamahay nila at magpahinga. Dahil sa kanyang sinabi,
minabuti naman itong bigyan siya ng karampatang pangunang lunas upang masigurong hindi na babalik ang kanyang karamdaman. Pagkakuha naman niya nito, agad naman itong tinawag ang kanyang ama na naghihintay sa labas ng bahay. Hindi nagtagal, tuluyan na nga rin siyang nakauwi. Akala no ni Aaron, dito na magtatapos ang lahat ng kanyang mga naranasan, pero lingid sa kanyang kaalaman na may mangyayari pa palang hindi niya inaasahan. Sa paglipas pa ng mga araw, naging maayos na ang buhay niya. Yung karamdaman niyang ilang buwan niyang pinagtiisan, naglaho na lamang na parang bula. Dahil dito, labis naman yung ipinagpasalamat ng kanyang pamilya. Si Aaron nga noon, kulang na lang lumuhod sa matanda para ipakita ang kanyang kagalakan buhat sa naging resulta ng pagtulong nito sa kanya. Ngunit ilang linggo lang ang dumaan nang hindi na gaanong dumadalaw sa kanila ang albularyo, may napapansin siyang nilalang na parang palaging nakatitig sa kanya tuwing siya ay natutulog. Isipin ninyo, wala namang bintana ang silid niya, pero ganun talaga ang nararamdaman niya. Kahit gabi-gabi na rin itong nagiging palaisipan para sa kanya, iniiwasan niyang ipagtapat ito sa kanyang mga magulang. Bukod kasi sa ayaw na niyang maging alalahanin ng pamilya, naisip din niyang mawawala din ito kapag pilit niya itong ipinagsawalang bahala. Subalit habang tumatagal, mas lalo lang ding tumitindi ang kanyang nararanasan tuwing gabi hanggang sa dumating na nga ang isang araw na nagising siya sa ibang lugar. Pagsilay niya sa paligid, wala na ang kanyang silid. Ganon din ang kanyang mga kapatid. Nadatnan din niya ang kanyang sarili na nagpapahinga sa lilim ng isang puno na naroon sa isang malawak na ilang. Kung titingnan, parang pamilyar din yun sa kanya. Ngunit pagtayo niya, agad naman niyang napagtanto na napadpad na pala siya sa ibang mundo. Sa sobrang pagkagulat ni Aaron sa mga nangyari, halos inakala niyang panaginip lang ang lahat. Dala ng kagustuhan niyang magising, ilang beses na niyang hinambalos ng bato ang kanyang noo, ngunit dumugo na lang ito. Hindi pa siya nakakabalik sa lugar na kanyang nais balikan. Nang mapagtanto naman yun ni Aaron, napabuntong hininga na lang siya habang pinagmamasdan ang paligid niya. Ilang minuto pa ang lumipas, sa halip na magtagal sa lugar, minabuti niyang umusad para maghanap ng mga taong naninirahan sa malapit. Ngunit sa kasamaang palad, ilang milya na ang nabaybay niya, wala siyang nakitang taong makakatulong sa kanya. Sa pagsapit naman ng sumunod na gabi, may napansin siyang kakaiba sa lugar na kanyang napuntahan. Hindi kasi kalayuan dito, nakita niya ang hugis ng isang bundok na parang pamilyar sa kanya. Pakiramdam niya, minsan na siyang nakarating sa lugar na yon. Hindi rin niya maipagkakaila ang kakaibang presensyang animoy parang tumutulak sa kanya. Napuntahan ito. Noong una, nagagawa pa yung malabanan ni Aaron. Pero hindi nagtagal, napilitan siyang sumunod sa kanyang kutob. Sa loob ng ilang araw na paglalakad, marami siyang kakaibang hayop na nakita sa paligid. Hindi na rin bago sa kanyang mga engkanto na may mga kakaibang wangis at anyo. Dagdag pa ni Aaron na sa lugar na yon naranasan niyang maging matatag para sa kanyang sarili. Hanggat maaari, doble-doble rin ang kanyang pag-iingat upang hindi siya mapahamak. May mga parte kasi ng ilang na alam niyang pinamumuhayan ng mga dambuhalang nilalang, kagaya ng mga gagamba at mga torong kalabaw na halos kasing tigas ng puno. Nabanggit din niya na habang nananatili siya sa dimensyong napuntahan niya, parang alam niya ang lahat ng pasikot-sikot dito. Dahil sa ganun niyang kaalaman, mas napadali ang kanyang pagpunta sa bulkang minsan na niyang nakita sa panaginip niya. Pagdating naman niya sa paanan nito, bumungad sa kanya ang hindi mabilang na mga kalansay nung mga nilalang na minsan dito noong nakaharap. Bagaman matagal na ang lumipas matapos ang digmaan, tila bang hindi pa rin naaagnas ang mga bangkay na nagkalat. Gayunpaman,
Kahit nakakatakot ang bawat labing nakaharang sa daan, matapang niyang ipinagpatuloy ang pag-akyat hanggang sa marating na niya ang bunganga ng bulkan. Pagsilay naman niya sa looban nito, doon niya nakita ang dalawang lumang galyon na nakatali sa dalawang malaking tipak ng bato. Matapos naman niya itong makita, dali-dali naman siyang bumaba para tingnan ito sa malapitan. Hindi naman noon ganong nababahala si Aaron sa tinahak niyang daan, lalo pat may sapat naman itong distansya upang hindi siya maabot ng likidong apoy na walang patid na humahampas sa pangpang. Dumaan pa ang ilang oras, narating na nga niyang kinaroroonan ng galyon. Sa sobrang tagal na nito sa lugar, napansin niyang unti-unti nang nagbabaga ang mga kadenang nagsisilbi nitong angkla. Malaking porsyento na rin ang parte nito ang unti-unti nang gumuguho. Matapos naman niya yung masilayan, sa halip na umakyat sa itaas, pinili niyang pasukin ang lugar na dinaanan ng mga nilalang. Nagbabakasakali kasi siyang itong makakatulong sa kanya, pero pagdating niya sa looban ng yungib, wala siyang ibang nadatnan kundi ang mga naiwan nitong bangkay. Dahil sa kanyang mga nasilayan, hindi naman niya sukat maisip kung papaano ito naging posible. Ang buong akala niya kasi, ilang buwan pa lamang ang nakakaraan matapos makarating ang pangkat sa mismong bulkan. Para naman mapatunayan ito, lahat ng parte ng dingding, siniyasat niyang maigi, pilit na nagbabakasakali na may isang lihim na lagusan patungo sa tirahan ng mga ito. Ngunit sa kasamaang palad, wala siyang nakita. Hindi naglaon, ang tanging naisip na lamang niya, tumungo sa mga galyon para kunin ang mga naiwan nitong gamit. Nang mapagpasyahan naman ito ni Aaron, dali-dali naman siyang umakyat sa mga nakalutang na sasakyan upang kunin ang mga bagay na nakaagaw ng kanyang pansin. Ayon sa kanya, ang bato lang talaga noong pinanggalingan ng kidlat ang gusto niyang makuha. Pero nung masipat na niya ang kabuuang imbakan ng mga nilalang, dito bumungad sa kanya ang iba pang mga bagay na agad na nakakuha ng kanyang pansin. Maya-maya pa, nang maipon na niya ang mga ito, agad naman niya yung isinilid sa isang sisidlan, sabay baba ng galyon. Sa kasagsagan kasi ng kanyang pangunguha, napansin niyang mahinang tunog ng bakal mula sa ibaba. Alam niyang galing ito sa mga natutunaw na kadena, kaya para hindi madamay sa pagkawasak nito, dali-dali na siyang bumaba. Matapos niya itong gawin, pagdating naman niya sa itaas ng bahagi ng bulkan, nakita niya kung papaano matunaw ng tuluyan ang dalawang galyon. Pagbagsak nito sa dagat-dagatang apoy, lahat ng bakas ng nilalang na minsang namayagpag sa langit ay bigla na lamang naglaho sa kasaysayan. Maliban sa kanya, wala nang nakakaalam ng tungkol dito. Masakit man ito para sa kanya na masilayan, unti-unti naman niyang tinanggap ang lahat ng mga nangyari. Naniniwala kasi siyang hinihintay siya ng galyon bago ito tuluyang lumubog sa bulkan. Kalaunan, nang marating naman niya ang paanan nito, agad naman siyang humanap ng punong mapagpapalipasan ng gabi. Pagsapit naman ng sumunod na araw, bigla na lamang siyang nagising sa loob ng kanilang bahay. Pagmulat ng kanyang mga mata, nadatnan niya ang kanyang mga magulang na kanina pang nakatingin sa kanya. Tay, bakit ho? Bakit ang lapit niyo sa akin? May problema ho ba? Nang marinig naman ito ng kanyang ama, bigla naman siya nitong binatukan, sabay sagot sa kanya ng, "Anong may problema? Hindi mo ba alam, Aaron? 3 araw ka ng patay. Gusto ko na nga ipayabalsa mo ng nanay mo eh. Pero pinigilan lang ito ng albularyong nanggagamot sa'yo." Kasabay ng pagwika nito ay ang pagpalit nito ng emosyon, sabay yakap sa kanya habang umiiyak. Unang beses itong ipinakita sa kanya ng tatay niya, kaya sa sobrang pagkagulat, hindi na siya nakakilos pa. Maya-maya pa, dumating na rin ang kanyang ina, kasama ang kanyang mga kapatid,
at mga kadugo nilang ilang araw nang nanatili sa kanilang tahanan. May mga kasama din itong kapitbahay nila na siya namang nagpatunay sa kanyang pagpanaw. Base sa kwento ng mga ito, nadatna na lamang siya sa silid ng tatay niya na hindi na humihinga. Napakalamig na rin ang kanyang katawan, kaya inakala nitong namatay siya dahil sa pagdalaw ng batibat. Ngunit nang malaman nito ng albularyo, inabisuhan sila nitong huwag ipagalaw kahit kanino ang kanyang bangkay. Naniniwala kasi ang matanda na kaya siya pumanaw ay dahil sa paglalakbay ng kanyang kaluluwa. Kung mapagtatagumpayan niya ang lahat ng pagsubok sa lugar na kanyang napuntahan, mabubuhay siyang muli na may kakaibang lakas at kakayahan. Mariin din itong inilahad na kadalasang nangyayaring ganoong bagay sa mga taong pinili at nakatakdang maging manggagamot sa hinaharap. Maaaring hindi man ito kapanipaniwala sa iba. Isa yon sa mga nakamulatang aral ng mga albularyong nagmula sa mga lehitimong maestro. Dahil sa ganoong salaysay ng matanda, nagtiwala naman ang tatay niya. Matapos namang marinig ni Aaron ng lahat, nanatili pa rin itong katanungan para sa kanya. Sa sobrang pagkagulat kasi, kahit anong sabihin ng mga taong nakapaligid, hindi niya talaga maintindihan. Nang mapansin naman ito ng matanda, agad naman siya nitong ipinasok sa loob ng isang silid. Nanatili siya roon ng isang buong araw. Tapos paglabas niya kinahapunan, naramdaman niyang parang marami ng kakaiba sa kanyang katawan. Unti-unti na ring nawala ang kagustuhan niyang manatili sa bahay nila, kasama ang kanyang mga magulang at kapatid. Sa halip, ang gusto niyang samahan noon ay yung albularyong ilang beses nang nagligtas sa kanyang buhay. Dahil dito, wala namang nagawa ang kanyang ama, kundi hayaan siya sa kanyang nais. Sa kanilang paglalakad pabalik sa bahay nito, nalaman ni Aaron na pinagdaanan din pala ng maestro nito ang kanyang karanasan. Dagdag pa nito na, kalimitan sa mga ganoong uri ng albularyo, hindi na nangangailangan ng kahit na anong karga sa katawan. Minsan na kasing nabanggit ng maestro nito ang pagtatanga nito ng mga mutya na nakuha nito sa mundo kung saan siya nagmula. Nabanggit din ito sa kanya na hindi niya ito pinaniwalaan noong una, pero nang ipakita na ito sa kanya ng yumao niyang maestro, dito siya nakumbinsing yon ay totoo. Pagtatapat pa nito na, sa estado ni Aaron nung gumising siya, hindi malabong nagtatangan din siya ng ganoong mga karga. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang masayang pinagmamasdan ang lugar na kanilang dinaraanan. Pagdating naman nila sa bahay ng matanda, dito na niya isa-isang nakita ang mga kaibigan nitong utak sa pagpapanatili ng kalinisan sa bahay. Kasama din ito ang iilang mga tikbalang at anggitay na animoy nagbabantay sa loob ng bakuran. Matapos naman niya yung masilayan, napangiti lang naman ng matanda nang mapansin itong nakikita na niya ang mga kaibigan nitong binabalot ng malakas na uri ng sabulag. Ilang araw pa ang lumipas. Imbis na pasyente siya nito, naging katuwang siya nito sa panggagamot sa mga taong bumibisita sa matanda. Bagaman wala siyang malalim na kaalaman sa panggagamot, nakapagtatakang mabilis niyang nalulunasan ang mga karamdaman ng pasyenteng ibinibigay sa kanya ng matanda. Hindi rin siya nahihirapan sa pagtukoy ng mga karamdaman nito, lalo na yung mga taong biktima ng kulam at mga aswang. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, isang araw lang niyang nalulunasan ng yanggaw na nasa loob na ng sistema ng mga taong nagpapakonsulta. Dumaan pa ang mga linggo, maging ang matandang albularyo, nababahala na rin sa pamamaraan ng kanyang panggagamot. Hindi naglaon, nang magkaroon na sila ng pagkakataon para mag-usap, dito na nito inilahad sa kanya ang mga panganib na dulot ng kanyang mga ginagawa. Ayon sa matanda, imposible na magawa ang bagay na yan nang walang kargang malakas na uri ng mutya. Dagdag pa nito na, dahil sa abilidad niya,
Mataas ang tsansang nalaman na ito ng mga kalaban nila. Nabanggit din ng matanda na maaaring naghahanda na ang mga nilalang para marebueltahan siya sa kanyang ginawang kapangasan. Mag-iingat ka, Aaron. Mapanganib ang mga nilalang na binabangga mo. Hindi ka man nila kaya pagdating sa mga karga. Gagantihan ka nito sa pamamagitan ng pagpapahirap sa pinakamahinang miyembro ng iyong pamilya. Kung ako sa iyo, umuwi ka na muna. Bantayan mo sila para sa hinaharap wala kang pagsisisihan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, maigi naman niya yung pinag-isipan. Kung siya lang kasi ang masusunod, pipiliin niyang manatili sa tahanan ng albularyo. Ang kaso lang, kahit gusto man niyang gawin ito, sadyang hindi niya kayang ipagsawalang bahala ang mga kamag-anak niyang umaasa lang din sa kanya. Dahil dito, nagdesisyon siyang umuwi sa kanila. Masaya naman itong sinang-ayunan ng matanda. Gawa ng alam nitong yon ang mas makakabuti. Pagka-uwi naman niya sa kanila, agad naman siyang sinalubong ng kanyang mga kapatid. Maraming naging tanong ang mga ito sa kanya pero pinili na lamang niyang manahimik. Maya-maya pa, nang makapag-usap naman sila ng kanyang ama, dito naman niya inilahad ang dahilan ng kanyang pag-uwi. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, tumangulang naman ito habang taus-pusong nagpapasalamat sa kanyang pag-aalala sa kanilang pamilya. Matapos naman nilang mag-usap, agad naman siyang pumanhik sa kanyang silid para magpahinga. Inabot pa ng ilang araw ang pananatili ng katahimikan sa kanila. Hanggang sa dumating ang isang gabi, na bigla na lamang silang ginambala ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Unang bisita ng mga ito, umabot na kagad sa 10 aswang ang lumapag sa bubong ng bahay. Bawat isa parang mabangis na hayop na naghahanap ng siwang na pwede nilang mapasukan. Nang mapansin naman yun ni Aaron, dahan-dahan naman siyang tumayo, sabay lakad patungo sa sala. Mula roon, maigi niyang pinagmasdan ang bubong ng bahay nila at pagkakita niya sa malahiblang dila ng mga nilalang, walang pagdadalawang isip niya itong hinawakan at hinila pababa. Kahit anong pagpupumiglas ng mga ito, hindi niya yun binitawan hanggang sa tuluyan na itong maputol. Matapos naman yung gawin ni Aaron, nagmamadali naman siyang lumabas, bitbit ang 2 kawayang nagsisilbing pambukas ng kanilang mga bintana. Yung bintana kasi noon, ditusok-tusok pa ng kawayan, kaya yung dingding nila, meron talagang mga ganon. Makalipas pa ang ilang minuto, pagdating naman niya sa labas ng bahay nila, agad naman niyang inasinta ang 2 aswang na lumilipad papalayo. Akala ni Aaron hindi ito aabutan ng kanyang ipinukol, gawa ng masyado na itong mataas. Subalit pagpakawala naman niya nito, para itong bala ng baril na mabilis na tinahak ang daan hanggang sa bumao na ito sa balat ng mga nilalang. Sa tindi ng puwersang isinama niya sa kawayan, natuhog ang mga aswang kahit nakataas ang depensa ng mga ito. Matapos ang mga pangyayari, agad naman itong bumulusok, ilang metro ang layo sa kanilang pamamahay. Nang masipat naman yun ni Aaron, hindi na niya ito pinag-aksihan pang puntahan, gawa ng alam niyang hindi na ito magtatagal. Pagsapit naman ng sumunod na araw, nadatna ng mga magsasaka ang bangkay ng 2. Kagaya ng inaasahan, walang makapagtukoy sa kanila kung sino-sino ang mga ito. Ipinagtanong na rin nila yon sa mga karatig baryo pero maging ang mga ito man, wala ring ideya sa pagkakakilanlan ng mga nilalang. Dumaan pa ang mga gabi. Dito na niya unti-unting nahasa ang iilan sa kanyang mga abilidad. Ayon kay Aaron, maliban sa taglay niyang hindi masukat na lakas, nagkaroon din siya ng kakayahang makapagtawag ng kidlat. Kaya rin niyang gumawa ng mga lagusan upang humugot ng mga nilalang na naninirahan sa ibang dimensyon. Kadalasan ginagawa niya ito kapag nangangailangan siya ng kasama. Dagdag pa niya na,
Lahat din ng pangkaligtasan taglay na niya, kaya kahit gaano man karami ang kalaban, hindi nito magagawang makapagbigay ng kahit konting galos sa kanyang katawan. Mariin din niyang inilahad na sa loob ng 6 na linggong pakikipaglaban sa mga ito, nagawa na niyang mahasa ang kanyang karanasan sa pakikipagkumbate. Hindi naglaon. Nang mapagtanto naman ng mga aswang na hindi na siya nito kaya, napilitan na yung tumakas ng lugar nila. Di man yun nakabawi sa kanyang mga ginawa, pinili nitong mamuhay sa ibang lugar, na dala-dala ang puot at kahihiyan, buhat sa pagkatalo ng kanilang angkan. Lumipas pa ang mga araw, nang mapansin naman ng albularyo na hindi na ginagambala ang kanyang pamilya, dito na ito nagdesisyong pabalikin siya. Magmula noon, ginugol ni Aaron ang kanyang buhay sa pagtulong sa kapwa. Ni minsan hindi rin siya tumanggap ng kahit na anong suhol, gawa ng taliwas ito sa kanyang pinaniniwalaan. Ayon sa kanya, hindi tulong na maituturing ang isang gawa na merong kapalit at kabayaran. Upang mapanatiling ganun niyang paniniwala, lahat ng pasyenteng gusto siyang bayaran, pinipili niyang wag na lamang itong tulungan. Para sa kanya mas mainam ng ganon, kesa masira pa nito ang paniniwala nila ng kanyang maestro. Nabanggit din ni Aaron na sa ilang dekada niyang panggagamot, marami na siyang napatumbang nilalang, kagaya ng mga barangan, mangkukulam at mga aswang. Lahat yon hindi man lang tumagal ng kahit kalahating oras sa sandaling nagkaharap na sila. Dagdag pa niya na, kahit sa espiritual na kumbate madali niya itong natatalo. Bukod kasi sa alam na niya ang taktika ng mga ganoong nilalang, marami rin siyang paraan para malaman ang eksakto nitong pinagtataguan. Magpahanggang sa ngayon, pinuno, kahit medyo may katandaan na itong si Aaron, hindi pa rin niya makakalimutan ng biyaya ng galyon na naglalakbay sa kalangitan.